Hi Kabamba! Kumusta po kayo? Sana ay nag-i-enjoy kayo sa inyong bakasyon ngayong Semana Santa. Itong isang masarap na lutuin na tinatawag naming dinengdeng ay naaakma o kaya masarap na ulam tuwing mahal na araw. May kanta kaduan nakmanan dito'y kusinak, manood, matuto, at mag-enjoy. Sari-saring gulay na naman yung aking pagsasamahin. Meron ako ditong sitaw, patani, bunga ng singkamas, sigarilyas, dahon ng saluyot, talbos ng sitaw at bulaklak ng kalabasa. Inihaw naman na hito yung aking isasahog. Tara at umpisahan na natin itong iluto. Dito sa aking kasirola na may tubig ay ilalagay ko lang dito yung ating isasahog na isda. Sa parte lang ng ulo yung aking isasahog dito. Dahil yung kalahati nito ay isasawsaw namin ito sa bagoong kalamansi with sili. Akin lamang itong tatakpan at papakuluan para maging malasa yung sabaw nito. Then nung kumulo na ito ay agad ko naman itong nilagyan ng bagoong. Isa ito sa nagpapasarap sa dinengdeng naming mga Ilocano. Mawalan lang kami ng asin, wag lang itong bagoong. At kaming mga Ilocano kahit saan mang mapadpad ay hahanap-hanapin pa rin namin ang bagoong. Nilagay ko na rin pala dito yung buto ng patani. Dahil isasabay ko na ito sa ating pagpapakulo dito sa ating isda. Habang pinapakuluan mo ito ay talagang amoy na amoy mo na yung patani. After sa ating pagpapakulo ay akin lang itong hanguin itong isda na aking nilagay. Dito pala ako nagluto sa aming likod ng bahay. Sobrang init na kasi dahil summer na dito sa Pinas. Kaya sa susunod na mga araw malamang dito na ako sa likod magluto. Pagkahango ko pala sa isda ay agad ko namang sinunod itong mga gulay na nilagay. Una kong nilagay dito ay yung sitaw at bunga ng singkamas. Dahil ito yung medyo matagal lutuin dito sa dinengdeng na ating niluluto. Nilagay ko na rin pala yung ating sigarilyas. Talagang masarap din naman talaga na pagsamahin itong mga sari-saring gulay. Lalo na pag bagong pitas ito at talaga namang manamis-namis ang lasa. Yan din ang isang kagandahan pag naninirahan ka dito sa probinsya. Fresh na fresh ang mga ito. Saglit ko lang naman ito pinakuluan dahil gusto kong luto nito ay half cook lamang. Kaya after ko ito napakuluan ng 2 minutes ay agad ko namang nilagay itong dahon ng saluyot. Alam nyo ba Kabamba na itong saluyot ay marami kang makukuha dito na nutrients. Hitik ito sa vitamin E, C at antioxidant. Ang mga vitamins at antioxidant na taglay nito ay maaaring makatulong upang bawasan ang wrinkles. Kaya yung mga tulad ko dyan na nagkaka-wrinkles na, kumain lang kayo ng saluyot. After ko naman mapakuluan itong saluyot ay agad ko namang sinunod itong talbos ng sitaw. Dagito'y talaga dagidya kakapartner nga natnateng nga idengdeng kakabsat. Ito rin talaga ang the best na ulamin tuwing Semana Santa o kaya mahal na araw. Pagkalagay ko naman dito sa talbos ng sitaw ay agad ko namang binalik yung ating pinakuluan na isda kanina. Itong isinahog ko na inihaw na hito ay nabili ko lang ito sa bayan. Buti na lang ay may nagbibenta na ito ng ganito tuwing umaga. Wala na kasi akong time na maglinis at maghihaw nito. Napakatagal din kasi yung paglilinis dito sa hito. At nilagay ko na rin dito yung ating bulaklak ng kalabasa. Ito na yung ating panghuling gulay na ilalagay. Mga 1 minuto na lang yung ating pagpapakulo dito. Dagijay kakabsat ko nga kay Ilocanwak ti makarelate dati nga si Daan. Lalo na yung mga kapwa nating Ilocano na nasa ibang bansa. Alam kong miss na miss na rin nila itong klase ng dinengdeng. At alam ko naman na may mabibilhan naman sila na ganitong klase ng gulay sa Asian store. Kaya kung na-miss mo ito ay magluto ka na rin Kabamba. Yan, luto na yung ating dinengdeng. Sabayan mo na akong kumain. Salamat sa panonood Kabamba. See you sa aking next cooking vlog.